afternoon. Ayun, siyempre sa pasyalan na naman kami. At dito lang kami sa Salalah Park. Malapit lang sa amin. Ayan, Salalah Park. Ito. Ayan, mayroon yata silang dinagdag dito na mga ano yun. Mga parang siyempre pang Instagram na picture. Katulad niya, no, may mga giraffe. May mga zebra. At yan, ngayon lang karib season yan dinagdag nila. Tayo. Ito may elephant. So, tingnan natin sa loob ko ano meron. Last year may tent dyan tsaka may mga food cart. Kaso ano, hindi ko alam, parang late yung kanilang preparation o talagang walang nag-prepare. Ito lang ang prepare nila. Tambak pa nga yung styro. Parang pinagtanggalan ng ano, balot nung ano nila, mga display. Tingnan natin dito. Parang nagsisimula pa lang silang mag display or maglagay ng decoration yan. Tulad niya ito ginawa nilang Dufar Karit Park. Ayun under construction pa yung ano. Ayan pala yun, may dinosaur pa. Dufar Karit Park. Ayan, so yung loob. Parang hindi mo alam kung ano unahin mo dyan. Oo. Ayan. Where? Look there. That's so nice. Ayan pala sila sisimula. Dito sa elephant. Ano yung camera mo? Daddy, can you give us your camera?
Real. Uy. Teka lang muna. Tulip? Dandelion. Go inside. Okay. Stop in the name of love. Mas maganda dito pala naka-ano. It's fine. Teka, picture mo na tayo. Oh, fine. Alright, teka. Ito pala yung magandang